Ako ka rin, dia sila. Na? Yes. Thank you. Natatingin ako ito. Ang gusto mo na. Di ba? Ang kuto nga niya. Punta. Ayun ko, itong hindi ganita di ako ito si Bonjugo na namin ako. Lolo, come here. Ito, ito. Ay, ginawa yan mo eh. Come here. Ano ito, ito? Hi, Range. Hi, Range. Range. Ay, naman to si Orange. Range. Hi, Range. Hi. Hi, Range. Range, Range. Arte. Arte ng orange ko. Ano mo karo? Ano nakatito? Ilang sod, ha? Anto ko, anto ko. Ang kuto.